Ima-marinate lang natin ng 1.5 kilo ng pork belly sa 1/4 cup ng soy sauce at 1/4 cup na vinegar. Naglagay din ako dito ng 1 teaspoon ng black pepper. Halu-haluin lang natin at i-marinate natin ng at least 30 minutes to 1 hour before lutuin. Maglagay lang tayo ng 1 to 2 tablespoon ng cooking oil sa wok and then lutuin na natin yung marinated pork. Halu-haluin lang natin para hindi masunog yung ilalim ng pork. May iba't ibang way ng pagluluto ng pork adobo, pero ang share ko sa inyo yung version ko. Yan, pag nakikita nyo ganyan ang kulay ng ating pork, isa-set aside na natin siya sa isang bowl. Sa same wok, igigisa lang natin ang bawang at ang sibuyas. At pag nagisa na natin ang bawang at sibuyas, ilalagay na ulit natin ang pork. Kung bago ka lang sa akin channel, pakiclick naman subscribe button. Sige na, click na yung subscribe. Tangkilikin ng sariling atin. Tulong naman dyan. Ilalagay din natin yung sauce na pinang-marinate natin sa pork. And then maglalagay din tayo ng laurel leaves at ng whole peppercorn or yung pamintang buo. Maglalagay tayo guys ng 350 ml ng Sprite or 7-Up kung ano available sa inyo. Naglalagay ako ng Sprite or ng 7-Up sa aking adobo kasi nagdadagdag siya ng additional flavor sa adobo. Or kung ayaw nyo naman, pwede kayong maglagay ng mga 1 to 2 cups ng plain water.
Iset lang sa medium heat yung kalan. And then, hayaang kumulo ng kumulo hanggang lumambot yung baboy at hanggang mag-thicken yung sauce at ma-reduce yung sauce. Pwede kayo mag-add ng more soy sauce or salt kung medyo patabang pa sa panlasa nyo. Ayan, luto ng ating adobo. Ilagay natin sa isang serving bowl at iserve na natin. Luto ng ating adobo. Kain na tayo. Nako, mukhang mapaparami ang kain ko nito. Mukhang kailangan ko ng 2 cups ng rice. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so that notified kayo sa bawat upload ng video ko. Thank you for watching!